Sa bidyong ito, ituturo ko naman kung paano mag-upload ng YouTube videos na may kasamang thumbnail. Girl, baka naman. Pa-subscribe naman dyan. Gagamit lamang tayo ng kahit na anong browser. At dahil Google Chrome ang meron ako, ito ang gagamitin natin. Una, pindutin ang Chrome. Pindutin ang desktop site. E-type ang m.youtube.com. Tsaka i-enter. I-rotate lang natin para mas malinaw. Siguraduhin nakalogin ang account mo sa YouTube. Para makapag-upload ng video, pindutin lang ang plus sign na nasa itaas. Pindutin ang upload video. Pindutin ang select files. Pindutin lang ang allow. I-tap ang files. Pindutin ang videos. Piliin lang ang bidyong gustong i-upload. Rotate uli natin para malinaw tignan. Bago ako mag-upload ng video gamit ang phone, ginagawa ko muna yung magiging title at description at epi-paste ko na lang para mas mabilis. Pumunta lang sa home screen. Buksan natin ang Messenger dahil doon ko sinend ang magiging title natin. E-copy lang. Tsaka i-paste natin sa title. Sa video description naman tayo. Balik lang ulit tayo sa Messenger. E-copy ang ginawa kong video description. Saka bumalik sa pag-upload at i-paste sa description box. Scroll lang natin pababa. Bago mag-upload ng thumbnail, siguraduhin lamang na may nagawa ka na para mabilis ang pag-upload. Para naman makapag-upload, pindutin lang ang upload thumbnail. At saka pumili ng picture na gagawing thumbnail. At ayan na nga, mayroon na tayong thumbnail. Ngayon naman ay pindutin ang playlist para makategorize ng videos mo. Check ko lang ang upload videos at YouTube tutorials. Pindutin ang No, It's Not for Kids. At ngayon naman ay mag-add tags lang tayo. Ilalagay lang natin dito yung mga posibleng type nila para ma-search ang bidyong ginawa mo.
Halimbawa na lamang nito ay paano magbayad ng wifi gamit ang Shopee at sa kalagyan ng koma. Huwag kalilimutang lagyan ng kama, ang bawat tag na gagawin. Mag-select lang ng video language. Pipindutin ko lang ang Filipino dahil yan ang aking ginamit. Pindutin lang ang recording date, at saka pindutin ang araw kung kailan mo ginawa ang video. At dahil November 27 ngayon, pipindutin ko lang ang 27. Mag-scroll lang pababa. Pindutin lang ang how to style, dahil ang video natin ay more on tutorials. Rotate lang uli natin at pindutin ang next. Pindutin lang ang next. At dahil wala namang problema ang ating video, ngayon ay maaari na nating pindutin ang publish. At dahil uploaded na, pwede mo nang i-copy and paste ang video link at i-share sa social media tulad ng Facebook para magkaroon ng mas maraming views. At dito, makikita naman natin ang mga bidyong na-upload na natin. At hanggang doon na lamang tayo, girl. Sana all yumaman na. Love you. Ingat palagi. Girl, baka naman. Pa-subscribe naman dyan.